Hi guys, welcome sa aming kitchen. Nagluluto ako ngayon ng pancit. Pancit ang lulutuin. Ang lakas ng ulan, grabe. Pancit. Magdaan tayo. Gigisa ako ng bawang sibuyas. Pancit bato na may sardina. Ay! Ang lakas ng ulan. Ilagay na natin ang bawang. Tapos sibuyas. Tapos ang sardinas. Ilagay tayo ng paminta. Chicken. Tapos, magic sarap. Ito kasi lang. Iubos na natin. Ito daw kasi ram. Saan kumukulo na guys, oh. So ilagay na natin ang pancit. Ano ni? Yun na. Ang so. So ilagay na natin yung carrot. Carrot. Gulay. Repolyo. Ayan, ito na. Chinese ano, Bicol. Good morning guys. Mamarahaw ka, mamarahaw kita.
Ano ini? Ano ba ini? Ayun. Coffee mate. Coffee mate guys. Tsaka kape. Pumapasok. Ayun. Pumapasok. Ayun. Andito ako ngayon sa condo. Tapos bumili ako ng suman. Ay, suman. Suman guys. Tapos meron kaming tinapay. Tapos ito na yung pansit na niluto ko. Ay, puno. Ano lang. Ayun. Hirap sa na yun. Ayan. Thank you. Kana mamaraw. Mamaraw mga Bicolano. Mga itiyo. Bali, sugod man ang inisan ko Ayun. puro dahon man ang kini. Masin laman. Kasi ram, balikon. Tinapay ah. Salamat sa pamahon mo eh. Oh, tabi. Ano po kabik ba eh? Ah, tinapay. Suman no? Yung ako may big sa vlog. May big bag. Kumapit sa vlog. Ano? Ang ko din. Yum yum yum. Ngayon pansit ba to sa Bicol? Sa Tagalog, man ini. Pansit graba. Yun ba kala? Doon sa may ano, may palengke. Dito sa may C5 ta. Bulak lang ako. Kasi ram. Suman. Guys, no? Yan. Eh, premier mo yun. Yeah. Upload ka na niyan. Basta. Pansit ba to na may sardinas? Doon na suman. Puro dahon. Ulam. Kape. Ito pra. Sana umabot yung data ko pag-upload. Si Big ka aday. Muda aday si Big. Big.
magpapayad kay may ulcer. Ulcer. Oh, Wala mo ba may bagal, big big. Ano ba yung naglagbakas yung sa Laguna? Ano mo? Wala. Naghanap ng kape. Panait. Pangatlo. Dari Palma. Sirang. Tama lang an. Promise ang suman. Lukad. Yun. Yung kamahal maglukad. Ganda niya eh. Puro ligid ka na doon. Hindi mo yung big bag. Ha? Ha? Turinas? So ayan guys, tapos na ako, tapos na kami. Hindi pa. Maraming salamat guys for watching. And please subscribe my YouTube channel, Ariel Mix TV. And don't forget to Click the bell. click the bell daw. Click the bell. Para updated po kayo lagi. Thank you, bye-bye.